Open Kabalen, magandang araw mga kaakay. Nandito po tayo sa Barangay Palmayo, Florida Blanca, Pampanga, na kung saan kasama natin ang TODA President po dito. At ano po yung lagyuyo? Francisco Gigante Jr. Francisco Gigante Jr. At may request po si Sir Francisco, request ng wheelchair sa akin ni Sol Partis. Ano po pangalan ng beneficiary po natin? Arsenio Gonzales Aguilar po. Arsenio Gonzales Aguilar. Na paano po si... Na mild stroke po. Mild stroke. Ilan taon na po ba siya? 75 na po. 75 years old, so lola na. So na-stroke po yung ating beneficiary ngayon. At tara po guys, ihatid po natin ang wheelchair na bigay ng akin ni Sol Partis. Tara, samahan niyo po ako. Okay, tara siya. Hello po. Consyal. Katuangan tayo. Kamusta po? Consyal Jojo po na. Kamusta po yung katuangan niyo? Okay lang po. Ayan, si... Anong pangalan mo, kuya? Antonio Bancel po. Antonio Bancel. PW din si kuya na amputate siya. Ito, artificial po yung leg niya. Binigyan po natin ng tungkod ng akay ni Sol. Ito po. Dito tayo. Jamir mo lang. Sige, diretso ka. Diretso ka. Ay, magandang araw po, Nay. Councilor Jojo Bitog po. Kasama ko po ang aking pinsan, si Jonas Sison, at ang TODA President po dito. Tsaka kaya kayo pong manuyang. Oo. Ating ko pong bit-bit wheelchair kaya kayo, Nay. Ito po, wheelchair. Kayo mo pong bagamit yung mukha niyo. Opo, may bigay po kaming wheelchair sa inyo para magamit nyo po. Oo. Salamat po. Opo. Kasama ko po yung akay ni Sol Party List. Kami po yung nagbibigay ng wheelchair sa mga PWD, sa mga na-stroke po, na hindi nakakalakad. Salamat po. Opo. Maraming salamat po. Sige po, sige po. Try na po natin, opo. Councilor Jojo Bitog po. Opo. Sandali, sandali. O, try na natin, Nay. Saglit. Sige, sandali. Ikakita niya. Nay. Sige po, Nay. Ayan. Sige, Nay. Puta, mapila yung mga Yan. Ay, oo. Sige, Nay. Nakaantabay po ako, Nay. Ali, agyon na saan. Sige po. Usog niya pa ka rin po. Usog niya pa po. Nagdasok ka po. Kaya mo pang bagyan. Talakad ka pa. Talakad ka pa. Kung baka may tisok. Yan. Bagyan po. Sige. O, Nay, yung paa mo dito. Ayun isa. Oo yan. Yan yung wheelchair mo. Oh, yan. Oh, di ba? Salamat po. Labda ka ba? Salamat po. Oo. So, nagpapasalamat po tayo sa ating kaibigan ni Mr. Gigante po at ang Antonio, Sir Antonio Opo. Bancil sa pag-request po ng wheelchair sa akin Sol Party List. At ito po, gamit na ni Nanay, ano? Nay, anong masasabi niyo po sa akin ni Sol Party List po? Maraming salamat po. Sige po. Okay? Oh, meron na, na. Ayos na po yung guys. Sana po gamit checking Aldoldo yung pamibibien, po. Opo. At sana po tuluyan ako pong galing at God bless po kayo. Salamat po. Okay, ito po guys na biya-biya mo misaw-saw para kay Panyulong Salamat po, salamat. Barangay Palmayo at Nimbalen, Florida Blanca. Kaya biya din kaya katam kaluguran na PWD. Ako po yung kaya kayong pambansang konsehal Jojo Bitog. Magpasalamat ka rin kaya biya ko at magpasalamat kay akin Sol Party List. Maraming salamat po. Opo. God bless us all at mabuhay tayong lahat. Salamat. Salamat. Thank you.